Ayun mga papi, welcome back sa channel natin. So ngayon gagawa tayo ng 3 minutes DIY natin ngayon. So gagawa tayo ng rechargeable lamp. So ayusin natin ito kasi mukhang nagcha-charge pero hindi siya gumagana. So wala lang ilaw. May ilaw lang ito pag nag-charge kahit 24 hours mo siyang i-charge, hindi siya gagana. Tingnan natin kung ano yung sira nito. Bubuksan natin, then check natin yung battery natin kung gumagana pa siya. Kung meron kayong mga ganito, mga paps, yung mga rechargeable lamp, huwag nyo muna itapon kasi pwede pa yung ayusin. Ipapalitan na yung sigurado. So, kung meron kayong mga kagaya nito, yung mga rechargeable na mayroong electric fan o yung toy na sasakyan na kagaya nito, pag hindi na gumagana paps, battery lang ang papalitan niya. So ano-ano mga kailangan natin mga paps? So ito lang, maliit na flathead, saka yung malaking flathead, saka yung DBM natin. So kung wala pa kayong DBM, pabili kayo sa misis nyo, mura-mura lang to. Kailangan natin to sa bahay. So ito, maliit lang to. Meron malaki nito mga paps. So bili kayo niyan, kailangan natin. Kung mga paps, try muna natin siyang testingin kung ano yung makikita natin sa kanya. Usually mga paps is tumilaw naman talaga siya. Kaso lang, kahit magdamag mo na siyang i-charge o mag 24 hours na, hindi pa rin siya umiilaw, hindi pa rin siya gumagana. Try natin siyang buksan para makita natin kung ano yung pwede nating gawin dito sa loob. So ito paps, nakikita nyo, meron siyang sandamakmak na LED dito kasi malakas itong ilaw na to. So try nating ipapry out and then isusukatin natin yung voltahe ng battery kung ilan yung voltage niya ngayon. Try nating i-pry out mga paps. Alright, so madali lang ito paps, itanggalin. Meron lang ngayong flathead and then nakakip lang itong mga to. Binuksan nyo, makikita nyo kaagad yung battery dito. So meron siyang battery, meron siyang mga switches and then yung control module niya and yung transformer na nagbukuha ng 20 papunta dito para ma-charge natin itong battery na to. So try nating sukatin yung voltahe ng battery natin kung gumagana pa siya. So ilagay nyo lang sa volt. Mga paps, yung red sa red naman, so yung black sa black naman. Makikita natin dito. So wala na siyang charge mga paps, 0.32. So wala na talaga siya. Kahit magdamag natin i-charge yan, wala talagang mangyayari. Tanggalin natin dito battery mga paps. Nakakuha lang to, nakadikit lang. Then tanggalin natin yung mga terminals. Yun. Ito yung kailangan natin na battery mga paps. So isa siyang OMNI 4.0 ampere hour, then 6 volts siya. Hanap tayo sa Lazada kung meron ito. Ayun mga paps, so dumating na yung Lazada natin. Dito na. So try natin quick unboxing. Bilhin natin is hindi na yung OMNI kasi mabilis lang yung OMNI. So ang nakakuha natin is yung Panasonic mga pap. So yan, Panasonic. Buksan natin. So, makikita natin dito, pareho lang siya nung sa original natin. Kano yung Panasonic, 300 pesos lang. Kano yung bago nito is 900. Save na kayo kung bibili kayo ng bago. Sukatin muna natin yung voltahe out of the box kung ilan. 6.6 yung charge niya, so sigurado meron tayo yan. Try muna natin yung bago nating battery if gagana siya. Daan lang. Alright. Ayan paps, lumiwanag na ang buhay. Ikabit na natin. Ang pwesto niya is ganito. So didikit na natin siya. Double adhesive 3M. Oops, sarap. Muna. Then lagay ko yung terminal. Yun, nasak mga papi. Balik na natin to. So ito mga paps, madaling-madali lang, gumagana na siya, pinalitan natin ng battery. Testing natin, okay na. So nakasave tayo, hindi natin tinapon to. Nabuhay ulit natin yung rechargeable lamp natin. Kung nagustuhan nyo yung content mga paps, pa-like na lang, subscribe and comment para sa mga susunod natin ng mga DIY. 3 minutes lang. Alright!